Kanta Panagdaydayaw. Kantaan nyo iti Apo, da kay aming agnaed iti daga, agdaydayaw kayo as iraragsaken kuana, ingkay iti sangwanan na iti naragsak akanta, bigbigay nyo ati Apo ket Diyos, iso iti namarswa kada tayo ket kung kuana tayo, wen tattaong na tayo ket datayo iti arbana. Agkararag tayo. Amami a Diyos, agyamang kami iti nagpintas nga aldaw nga impaay mo, agyaman kami, Apo, iti napipigsa nga bagbagi nga ented mo. Tapno kasta, makaumay kami ditoy nga balay mo. Apo Diyos, idatag mi kada kayo iti basbasol mi nga naaramid mi. Tulungan na kami nga maikat dagitoy nga basbasol. Kat dalusan nyo iti puso mi, Apo. Apo Diyos, iti panagdingag mo iti sasaom. Tulungan na kami nga maintindihan mi dagitoy nga sasaom. Tapno kastakot, mabalon mi kat magamit mi iti naldaw-aldaw nga biyag mi. Bendisyonam iti DS mi nga iso iti mangiwaragawag iti sasaom. Bendisyonam mo ti ami nga anak mo nga nakaumay tatanga aldaw. Kat Apo, tulungam ti agtunggal may sakat. Amin nga parabor, Apo, nga accept mi, Apo, kat pagyamanan mi. Tulungan na kami, kat iyadayo na kami, ta inyaman nga paspasamak nga madi, Apo Diyos. Thank you, Apo, daytoy nga barong atawan, kat sika kuma, Apo, iti, mangted amo, iti napintas nga biyag. Kat hana kami nga baybayan, Apo Diyos. Tulungan na kami, kat pakawanin na kami. Dagitoy, Apo, iti kararag mi, itinaga ni Apo Jesus. Amen. Mukti Diyos, sumbatan na,
panawan, amok ti Diyos, sumbatan na kararag ko. Tatay iti panagbasa, iti mo na nga panagbasa kat masarakan tayo, iti daan nga tulag, iti libro iti Isaiah, chapter 60, verse 1, hanggang na verse 6. Dahito iti kununana. Bumangon ka, Jerusalem, kat agranyag ka akas init, ranranyaga na ka iti dayag iti apong. Kinasipngat ko ti mangbungon kadagiti daduma a nasyon, ngem ti silaw iti apo iti agranyag ken ka, adanto ken ka iti dayag ti kaadana. Umasidagdanto dagiti pagilyan, iti silaw mo, umaymat dagiti ari iti isingising iti baro ang aldaw mo. Iwaras iti matam ket kitaan ti mapaspasamak, aguumong dagiti tattaom tapno agawid da. Iwaras mo ti matam ket kitaan iti mapaspasamak. Agumong dagiti tattaom tapno agawid da. Agapo iti idayo adaga dagiti lalaki nga anak mo. Maubanto akas laubing dagiti babae nga anak mo. Makitam to daytoy nga mapnukan to iti rag-o, agtigargar kanto iti napaiduma aragsak mo. Mayegto ken ka iti sanikwa dagiti nasyon, agapunto iti balasi ti taaw ti kinabak ng dang. Manipod medyan ken Efa, dumting ti adu nga bunggoy ang nagsakay kadagiti kamelyo. Agapudanto ijay seba, amangyag iti balitok ken ensenso. Ipakaamudan to dagiti tao, dagiti naidaklan nga aramid iti apo. Daytoy iti sao ti Diyos. Bendisyon ang kapit, pinapudlo, tapno isot karaon ko, apo, ken magpukang titi, nagapuso, ibasa kada kayo ti paset ni na Santuan na surat, kas insurat ni San Juan, dito'y kapitulo 6, versikulo 20 ken 5, aging ganay iti 30 ken 5, ket kastoy iti maibasa. Ni Jesus ti tinapay iti biyag, idi masarakan dagiti taong adda ni Jesus ijay balasiw ti danaw, kinunada ken kuana, Maestro, kasano ti ay mo ditoy? Ibagak kada kayo ti pudno. Sapsapulen dak gapu tanangan kay iti tinapay ket nabsog kayo. Saan agapo ta nakita yu dagiti nakaskasdaaw nga aramid ko. Insungbat ni Jesus. Di kay agbannog gapo iti taraon a madadael. Agbannog kayo ket di gapo iti taraon ngagpaot iti biag ngagnanayon. Dayto iti taraon nga ited ko kada kayo ti anak ti tao. Ta inted ti Dios ama kenkwana, tiyan namong na. Iti kasta sinaludsod da kenkwana, anya ti aramiden mi tapno matungpal mi dagiti paarami ti Dios. Daytoy ti kayat ti Dios nga aramiden nyo, patyen nyo ti imbaon na insong bat ni Jesus. Kinunada nga rod kenkwana, anya ti maipakitam a milagro tapno mamati kami ken ka. Anya ti aramidem. Nangan dagiti kapunan nyo,
iti mana, ijelet ang, kas na ilanad tinasantuan na surat. Inikan na ida iti tinapay a kanenda nagapu sa dilangit. Kinuna ni Jesus, ibagak ti pudno kada kayo. Saan ani Moses tinangted kada kayo ti tinapay a nagapu sa dilangit. Ni amak tinangted kada kayo ti pudno at tinapay nga agapu sa dilangit. Tati tinapay nga iti ti Dios isu ti bumaba manipod langit. Amang ted ti biag dito'y lubong. Apo, kinunada kenkwana. Ikan na kami man, akanayon iti kasta tinapay. Kinuna ni Jesus kadakwada, siyak ti tinapay ti biag, ti umay kanyak din tumabisinan, ket ti mamati kanyak din tumawaw. Ni Apo Diyos nagbendisyon, iti panakaibasa, iti paset, tinasantuan na surat. Amen. Di sao anaragsak sa uama mabiyag. Di sao anaragsak sa uama mabiyag. Sadyang kay buti ng ating Panginoon, magtatapat sa habang panahon. Maging sa kabila ng ating pagkukulang, biyaya niya'y patuloy na. Tulad ng pagsinag ng gintong araw, patuloy siyang nagbibigay galaw. Kaya sa puso ko damdamin, katapatan niya'y aking hinihin. Dakila ka, O Diyos, tapat kang ang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. O Diyos, kita'y laging pupurihin, sa buong mundo'y aking awitin. Ilang iyong katapatan, pag-ibig mo'y walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, tapat kang ang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Daluyan ang pag-asa kung kailangan mo. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan. Bawat ikati tagumpay
payman ay naroon. Daluyan ang pag-asa kung kailan ay hinahon. Pag-ibig mo'y alay sa amin noon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos. Dakila ka, O Diyos. Naimbag at bigat ti amin kakabsat, ket madaydayaw itinagan ni Apo tayong Heso Kristo. Happy New Year kada kayong amin, ket iti dayo nga bigat, maragsakan tayo, ti kaadda, tingunguten tayo nga District Superintendent, Robert Parcasio, nga iso ti mensahero tayo itangal daw iti Ilocano Service. So naimbag nga bigat yo, kakabsat nga Ilocano, naragsak ti pusok tat nga bigat, nga siyak ti speaker yo, ito Ilocano service. So gaputa madina mo Ilocano ni bakit ko or ni Mrs. So sauak ti Tagalog ken English. Ito'y worship service tayo tat nga bigat. So nagragsak ti pusok tat nga bigat, lalo na din nangig ko dayjay tugon nga kanta tatay, amok ti Dios, sungbatan na kararag ko. So talagang napakatindi sa puso ko mga kapatid nung narinig kong muli kanina yung awit na yon. Nalam ng aking puso na yung panalangin ko o yung panalangin nating lahat ay tutugunin ng ating Panginoon. Amen po ba, mga minamahal na mga kapatid? Yes, amen. So purihin po ang Diyos sa 15,000 na sumasamba ngayon dito sa loob ng kapilya. So imaginary po yon, 15,000. Nasa 15 tayo ngayon. At alam ko sa mga kanya-kanyang tahanan ay marami pong nakikiisa sa ating pagsambang ito. At ang banal na espiritu ang kinin po natin na patuloy na dadaloy sa ating kalagitnaan. So mga kapatid, ngayon po ay tinatawag nating Epiphany Sunday. So ano ba yung Epiphany Sunday? Ito yung manifestation o yung pagpapahayag ng Panginoong Jesucristo una doon sa mga Gentiles. Pero hindi natapos doon sapagkat alam natin na ang Panginoong Jesucristo, pinahayag niya yung kanyang sarili, yung kanyang buhay, lalo na yung kanyang pagmamahal sa maraming mga tao o sa buong mundo. So ibig sabihin, ikaw na naririto ngayon ay kasama ka doon sa pinagpahayagan ng Panginoong Jesucristo ng kanyang pagliligtas, ng kanyang pag-ibig, at ng kanyang mga pangako. So mga kapatid, ang title ng ating devotion or ng ating message sa araw na ito ay Seeking the Bread of Life. So mula ito sa John chapter 6, verses 25 to 35, na binasa na ni Pastor Marcel kanina. So kung titignan natin yung background nitong mga talatang ito ay yung pagpapakain ng Panginoong Jesucristo doon sa 5,000 kalalakihan o 5,000 tao doon sa ilang na hindi pa ibinilang doon yung mga kababaihan at maging yung mga bata. At ito yung panahon na ipinakita pa rin ng Panginoong Jesucristo yung kanyang maraming mga himala
maging yung paglakad niya sa tubig. Mga minamahal na mga kapatid, para bigyan ng assurance yung kanyang mga alagad at yung mga mananampalataya na siya na kanilang tinatawag na guro o Panginoon ay merong kapangyarihan sa lahat ng sitwasyon ng buhay ng tao. So mga minamahal na mga kapatid, kanina sa Don Watts ay aking sinabi yung isa sa napakahalagang revelation sa panahong ito ng 2021 na sinasabi, the year of recovery. Kanya nga sa start ng taong ito, 2021, ako po ay nananalangin para sa ating church at hindi lamang para sa Pilipinas, kundi maging sa pangbuong mundo. Yes, brothers and sisters, I am dreaming of a whole new world after the devastating effect of the COVID-19 in the year 2020. At ang tanong ngayon, mga kapatid, yun bang pinapangarap kong ito, yun bang dinadalangin kong ito ay posible or imposible? I am dreaming of a whole new world after the COVID-19. Personally, mga minamahal na mga kapatid, pinaniniwalaan ko na yon ay posible sapagkat nasa atin ang Panginoong Hesukristo. Walang imposible sa ating Panginoong Hesukristo na nakita natin sa ating teksto na siya ay sinusundan ng napakaraming mga tao. Ang ating Panginoong Hesukristo ay kaya niyang buuin yung mga wasak. Ang Panginoong Hesukristo ay kaya niyang ibangon yung lahat ng mga nakalugmok sapagkat walang imposible sa ating Panginoong Hesukristo. Ang kailangan lamang na makita ng Panginoong Hesus sa atin ay yung puso na siya ay hinahanap araw-araw. Yung puso na nagpapahayag na siya lamang ang kailangan natin sa bawat araw. Yun po, napakalalim sa akin nun. Yung salita na yon ng Panginoong Hesus lamang ang higit kong kailangan sa araw-araw. Mga kapatid, kung papansinin natin ng malalim yung ating teksto na binasa ni Pastor Marcel kanina, ang Panginoong Hesus ay hinahanap lagi ng napakaraming mga tao. At alam natin sapagkat merong pangangailangan sa Kanya yung mga taong ito. At yun yung naghuudyok sa kanila para hanapin at sundan ang Panginoong Hesukristo saan man siya pumunta. Ano man ang gawin ng ating Panginoong Hesukristo ay minamatyagan nila, nakikinig sila. Subalit ang higit sa lahat, meron silang pangangailangan sa Panginoong Hesus. At alam ng Panginoong Hesukristo yung motibo ng mga taong ito kanya. Merong konting rebuke na ginawa sa kanila ang Panginoong Hesukristo nung kausapin sila ng ating Panginoon. So mga minamahal na mga kapatid, ano ang itinuturo ng Panginoong Hesus sa ating teksto ngayong umaga? May ilang bagay na gusto kong bulay-bulayin po natin. Damhin natin ng malalim sa ating mga puso at patuloy na magbigay sa atin ng hamon, mga minamahal na mga kapatid, hindi lamang sa pagsambang ito, kundi sa pagpapatuloy ng buhay natin sa panibagong taon na 2021. So una na gusto kong bigyan ng diin, mga kapatid, we need to seek Jesus with the right motive. So kung nababasa po ninyo sa screen, ito po yung napakagandang hamon ngayong year 2021. Madalas na nating naririnig yung hamong ito na napakagandang hanapin natin ang Panginoong Hesukristo na mayroong tamang motibo ang ating mga puso, may tamang motibo yung ating pananampalataya, may tamang motibo
yung paglilingkod natin sa ating Panginoon. Sapagkat nalalaman ng Panginoong Kristo, walang maililihim sa ating Panginoong Hesus kung ano talaga yung motibo ng paglapit natin sa Kanya, kung ano talaga yung motibo ng pananalangin natin, kung ano ang motibo ng pagsamba natin sa Kanya. At napakaganda ng motibo natin sa paglapit sa Kanya ay upang makilala pa natin siya ng mas malalim. Maunawaan pa natin ng lubusan kung ano yung Kanyang mga itinuturo. Maunawaan natin kung ano yung magandang plano ng ating Panginoon, sapagkat kapag naunawaan natin yung plano ng ating Panginoon ay makikiisa tayo dun sa plano na yon. Lalo na sa mga programa natin sa church, lalo na sa kalagayan ng ating pananampalataya at paglilingkod sa Kanya. Kapag katama yung motibo ng paglapit natin sa ating Panginoong Kristo ay makikita natin ng tama kung ano ang kalagayan ng church. Makikita natin ng tama kung ano ang kalagayan ng kapaligiran at makikita natin ng tama kung ano yung layunin ng buhay natin bilang mga mananampalataya na nagsasabi na si Kristo ang ating Panginoon at tagapagligtas. Yes, alam ng Panginoong Kristo yung motibo ng mga taong yon na hinahanap siya. Kung kaya't sinabi niya, kaya nyo lang naman ako hinahanap ay sapagkat nakakakain kayo. Yun ang sabi ng Panginoong Kristo sa Kanya. Ngunit hindi lamang para i-rebuke sila, kundi para ituro sa kanila ng mas malalim na higit pa doon sa pagkain, higit pa doon sa mga material na pangailangan yung paglapit sa ating Panginoong Kristo, sapagkat ang napakahalaga ay yung lumalim sa pananampalataya, lumalim sa pagtatalaga at lumalim sa pagkaunawa sa mga bagay na nais ng Panginoon na gawin natin bilang mga mananampalataya. At ang isa pang napakagandang motibo ng paglapit sa Panginoong Kristo ay yung totoong pagsamba, mga minamahal na mga kapatid. Sapagkat yung tunay na pagsamba ay alam din ng ating Panginoong Kristo, kung totoo yung pag-awit natin, kung totoo yung pagpupuri natin, at kung totoo yung pagpapahayag natin ng pinakamataas na antas ng pagpupuri sa ating Diyos. So mahalaga sa ating Panginoong Kristo na makita niya na Kanya tayo lumalapit sa Kanya, sapagkat meron tayong totoong pagsamba sa ating Panginoon. Nung nasa UAE kami ni Myrna, ay naka-lockdown kami doon ng 3 months. Nabanggit ko na ito dati, na meron kaming itinalaga doon na tinawag naming praising corner. Sasabihin mo nga, praising corner. So sa panahon na nalulungkot kami, sa panahon na parang hindi namin makaya yung bigat ng naka-lockdown, yung bigat nung araw-araw na balita tungkol sa COVID-19. Lalo na ako sa madaling araw, haharap ako doon sa itinalaga kong praising corner sa Panginoon at aawit ako ng aawit doon, magpapahayag ng pagpupuri sa Panginoon at patuloy kong titignan sa aking puso at sa mata ng pananampalataya ang kaluwalhatian ng Panginoong Kristo. At alam ko na ino-honor ng Panginoon yung paglapit na yon. Hinahanap ko lagi ang kalooban ng Diyos kapag umaawit na kami doon sa praising corner na itinalaga namin sa Panginoon sa panahon na yon ng naka-lockdown. At very effective po, sapagkat doon napapatunayan na hindi mahirap na makatagpo ang ating Panginoon. So yun po yung una, we need to seek Jesus with a right motive. May pagsamba at mayroong damdamin na magpabago sa ating Panginoon. Pangalawa, mga kapatid, we need to seek Jesus to sustain our spiritual hunger.
Napakasarap po na hanapin natin ang ating Panginoong Hesus sapagkat siya lang yung magsasatisfy. Jesus is the only one who can satisfy our spiritual hunger. Mga kapatid, may mga vacuum sa buhay natin na hindi kayang punuan kahit ng mga taong mahal natin sa buhay. Yes, mahalaga yung mga taong mahal natin sa buhay, yung pamilya natin, yung mga kapatiran natin sa church. Ngunit merong hindi kayang punuan ng sinuman yung mga vacuum sa kaloob-looban po ng ating buhay, lalo na sa spiritual na kalagayan na ang Diyos lang ang siyang makapagpupuno nito. At ito yung panahon ng mas malalim pang paglapit sa ating Panginoon. Kanya madalas ko ring sinasabi yung secret place, mga minamahal na mga kapatid. Magtalaga tayo ng secret place natin sa ating Panginoon kung saan sa pagluhod natin ay makakatagpo natin siya ng mas malalim at isusupply niya sa atin yung inspirasyon sa pamamagitan ng kanyang banal na espiritu. Susustain niya sa atin, mga minamahal na mga kapatid, yung lakas na kailangan natin sa panahon na nakaluhod tayo sa Kanya at nananalangin, sa panahon na kinakatagpo natin siya sa malalim na kaparaanan, ay hindi ito babaliwalain ng ating Panginoon sapagkat nais niyang patuloy na mangusap sa ating mga puso. Nais niyang patuloy na katagpuin tayo at patunayan na siya ay Diyos na kailanman ay hindi magkukulang. Yung salitang hindi magkukulang, na patunayan natin yan. Mahigit na 9 na buwan na, magsasampung buwan na yung pandemyang ito, ngunit hindi tayo pinabayaan ng Panginoon sapagkat siya ang nagsusustain ng mga spiritual na pangailangan natin at siya rin ang magsusustain ng lahat ng mga pangailangan natin. Ang nais lang ng Panginoon ay buong pagpapakumbaba, nalalapit tayo sa Kanya, mga minamahal na mga kapatid. At doon sa secret place na kinakatagpo natin ng Panginoon, ay lagi niyang ibinababa yung Kanyang glory. At higit sa lahat, kasama rin mga kapatid, yung pagbubulay-bulay ng salita ng ating Panginoon. Gaano tayo nasasabik na basahin ang salita ng Panginoon? Gaano tayo nasasabik sa ating family altar? Paano tayo nasasabik sa mga devotion na napakahalaga sa bawat araw sa ating lahat? So, kung babalikan ko yung panahon na na-convert ako, yung kauna-unahan talaga na kinilala ko ang Panginoong Jesucristo bilang Panginoong tagapagligtas. Ito po, totoong-totoo ito, na talagang walang oras na hindi ako nasasabik na basahin yung banal na kasulatan. Talagang halos sa isang upuan, gusto kong matapos yung isang chapter o yung isang aklat doon sa Bible. Pagkatapos magpapahinga lang ako, kakain, maya-maya ay bubuksan ko na naman yung Bible at hahanapin ko na naman yung salita ng aking Panginoon na mayroong kapangyarihan. At sa tuwing nananalangin ako, yun ang panalangin ko, O Lord, ibalik niyo po sa akin yung excitement na yon nung una kitang makilala. Ibalik niyo po sa akin yung kasabikan na yon na manalangin, yung kasabikan na basahin ng yung banal na kasulatan nung unang-una pa lamang na makilala kita. Sapagkat yon ang nagsustain sa akin ng tunay na kalakasan. So seek Jesus to sustain our spiritual hunger. Pangatlo, mga kapatid, damhin po natin, nais kong makita natin, we need to seek Jesus to make us whole. So sa mga kakulangan ng buhay natin, sa panahon na para bang nakalugmok tayo, sa mga sitwasyon na parang hindi na natin kaya sapagkat merong pandemic pa rin, merong bagong variant ng COVID-19. Pero pagtiwalaan natin ng Panginoong Jesucristo ay kaya tayong ialis sa anumang mga sitwasyon na kinaroroonan natin kung sa tingin natin ay hindi ito maganda. Tignan natin na maganda ang panahong ito, maganda ang taong 2021
2021 sapagkat sa panahon na kasagsagan ng pandemic ay hindi tayo pinabayaan ng Diyos. Ngayon pa kaya tayo pababayaan ng ating Panginoon? Pansinin natin yung mga nakalugmok sa banal na kasulatan nung nagpakumbaba sila sa Diyos, yung mga wasak dati, yung kanilang mga buhay. Natatandaan natin si Zaccheo, kahit na napakayaman niya nung mga panahon na yon, ay maraming kakulangan sa kanyang buhay. Lugmok na lugmok yung kanyang buhay, at nung lumapit siya sa Panginoong Hesukristo ay binuo ng Panginoong Hesukristo yung kanyang buhay. Pinunuan yung kanyang mga kakulangan. Maging yung the bleeding woman, di ba, for 12 years na sinasabi sa banal na kasulatan, nang mabalitaan niya ang Panginoong Hesukristo, lumapit siya sa Panginoong Hesus at mahipo ko lang yung laylay ng kanyang damit. Ang sabi niya, she was broken that time. Ngunit yung pagpapakumbaba niya, yung kanyang pananampalataya ay hindi binaliwala ng ating Panginoong Hesukristo, sapagkat ganyan ang ating Panginoong Hesukristo, hindi niya binabaliwala yung lahat ng mga sitwasyon ng buhay natin, lalo na kapag ka nakita niyang wasak tayo, kapag ka nakita niya na umiiyak tayo, at kapag ka nakita niya na talagang napakatindi at napakabigat ng pinagdaraanan natin. At ang laging nagbibigay sa akin ng napakatinding damdamin ay si Bartimaeus, hindi ba? Madalas ko rin kinukwento ito, out of his brokenness ay nakita natin yung kanyang pagsigaw, Jesus, Son of David, have mercy on me. So kahit na pinipigilan na siya, kahit na maraming sumasaway sa kanya, ay sumigaw pa rin siya ng sumigaw sapagkat alam niya si Jesus ang makakatugon doon sa kakulangan ng kanyang buhay. Si Jesus ang magbabalik sa kanyang maayos na kalagayan. At hindi binaliwala ng Panginoong Hesus yung brokenness na yon, yung humility na yon, o pagpapakumbaba ni Bartimaeus. Binalikan siya ng Panginoong Hesukristo at ibinigay yung kanyang pangangailangan. Nung nagkukondak kami ng EGR or Encounter God Retreat, nakita namin yung napakarami, kahit na mga mananampalataya na ay talagang maraming mga pinagdadaanan na nagbibigay sa kanila ng pagbagsak, ng matinding kalungkutan. At marami yung mga gusto nang mag-quit sa pagpapastor ng mga panahon na yon. Gusto nang tumalikod sa pananampalataya ng mga mananampalataya, subalit tuwing mararamdaman yung paghipo ng Panginoon sa pamamagitan ng banal na Espiritu doon sa Encounter God Retreat, ay nararamdaman nilang binubuo sila ng Panginoon. Yung mga wasak na pangarap ay binubuo ng Diyos. Yung mga wasak na sitwasyon sa pamilya ay binubuo ng ating Panginoon, sapagkat walang ibang magbubuo sa atin kundi ang Panginoon, sapagkat siya ang dakilang manggagamot. Kanya sa ating pagtanggap mamaya ng komunyon ay maranasan natin na totoo na si Jesus Christ ang magbubuo sa ating lahat. Brothers and sisters, as I said earlier, I am dreaming of a whole new world. And you know, my dear friends, Jesus is the answer. Jesus is the only one who can make us whole. Siya lamang, wala nang iba. 2021 is the year of recovery. So gusto kong magtapos sa isang totoong karanasan naming mag-asawa. Naikwento ko na sa ibang virtual message na aking ginawa. So nung pagkagaling naming mag-asawa sa UAE, nung ma-lockdown kami doon ng 3 months, pagbalik namin sa bahay dito sa Karapatan, ilang araw lang si Mirna ay nagtanim ng mga gulay. Naging plantita rin siya. Yun nga lang, mga gulay yung kanyang itinanim. So merong isang kakaiba na naitanim siya ron sapagkat yung okra ay tumaas ng mas mataas pa sa akin. Pero alam nyo, bago mangyari yon, ting magigising si Mirna, nung katatanim pa lang niya doon sa okra, ay magigising siya na sira-sira yung dahon nito.
sapagkat meron pa lang yung mga suso sa bakuran na nakakapit doon sa sanga at kinakain yung mga dahon nito. So tatanggalan na naman niya. Kinabukasan, ganun na naman, makikita na naman niya yung mga nakakapit na suso at tatanggalin na naman niya. So, pero nag-survive yung mga okra na yon, namunga ng napakarami at nakapagpamigay pa kami sa mga kapitbahay namin. Maraming nakinabang doon sa mga bunga ng okra. Pero dahil sa sunod-sunod na bagyo, nariyan si Bagyong Quinta, Bagyong Rolly, at pagkatapos si Ulysses, ay naputol yung mga sanga ng okra, ito ay bumagsak at tuluyang dumapa. So nung magising si Mirna ay lungkot na lungkot siya sapagkat nakita niyang lugmok na lugmok yung mga okrang tinanim niya. Pero alam niyo anong ginawa ni Mirna? Pinagtiyagaan niya, isa-isa niyang itinayo ng kanyang kamay. Yung mga okra na yon, tinukuran niya isa-isa, pagkatapos ay tinalian niya. At ilang araw lang, matatag na uli yung mga okra na yon. So mga kapatid, ganyan ang buhay natin. May pandemya, may mga krisis, may mga pagsubok na gusto tayong sirain, katulad ng mga suso na gustong sirain yung mga okra na yon. Merong mga bagyo na gusto tayong ilugmok, gusto tayong padapain. Ngunit kapag nakabagsak na tayo, ay itatayo tayo ng kamay ng ating Panginoon. Tutukuran niya tayo mismo ng kanyang mga kamay at tatalian niya tayo ng ibig sabihin, yayakapin niya tayo sapagkat gusto niyang makita na muli tayong matatag, gusto niyang makita na muli tayong malakas, gusto niyang makita na masigla tayo, gusto niyang makita na punong-puno tayo ng pananampalataya at gusto niyang makita na nagtitiwala tayo sa ating Panginoong Jesucristo at siya lang ang hahanapin natin araw-araw. Year 2021 is the year of recovery. Yes, because Jesus is everything in our lives. Sabihin nating lahat, si Kristo higit sa lahat. 1, 2, 3. Si Kristo higit sa lahat. Amen. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. So God bless hindi lamang sa Ilocano worship service, kundi sa lahat ng mga nanunood ngayon, saan man kayo naroroon. Amen. Dawatek itiin tayo panagkararag, iti daytoy nga oras, ken gundaway. Agkararag tayo. Naindaklan ken man nakabalin nga Diyos. Ipeksami iti panagyaman mi ken ka, iti baro nga tawen nga iso nga insagot mo kada kami, iti daytoy 2021. Agyaman kami tagtultuloy a panangaywan, panangidalan, ken panangipaay mo iti presensyam kada kami o Diyos. Agyaman kami kadagiti mensahe iti biyag nga iso nga manggigan mi manen iti daytoy nga tawen, nga iso nga umuna nga insagot ni DS kada kami daytoy nga mensahe. When amami nga nasantuan, nagtultuloy kami, ako mamangken ka iti daytoy nga bigat. Ikamatalik mi ken kao Apo dagitoy nga anak mo nga adda dagiti marikriknada ikadagiti physical nga bagida ken iti recovery nga maaramid kadakwada. When o Dios ikamatalik mi ni Nanay Amor Sermonia, Nanay Presi Ancheta, ni Mr. Sosimo Andres, Florentino David, ken ni Brother Raymond nga isuket adda nga ag-recover manipod iti dayjay panaka-operana. When amami nga nasantuan, telekniken ka uray pay dagiti amin nga anak mo ngagkasangay iti daytoy nga lawas. Ken ag-celebrar kadagiti wedding anniversary da. When o Diyos kamatelekmi dagiti amin nga leaders mi o Apo, manipod iti Ilocano service, iti kaadda kada kami ni Sir Jun Sermonia, Ate Neri, Kuya Jimmy,
ken kadagiti amin akamkamang nga kadwami iti daytoy nga gundaway ken ni Ate Mirna Parcasio. When o Diyos, ikamatalik mi ken ka, uray pay daytoy nga nasyon mi nga Pilipinas. Bendisyonam kadi iti presidente mi ken dagiti amin nga babaon na. Bendisyonam dagiti patpatig mi nga OFW nga agtatrabaho iti balasiw taaw. Ket iti daytoy nga tawen dawaten mi kadi Apo ti agtultuloy nga panangipaay mo kadakwada iti napintas nga salunat ken makatrabaho da nga nasayaat o Apo. Ket Apo Dios bendisyonam dagiti pagsapulan dagiti amin na membro mi nga iso ti paggapuan met iti TEDDA iditoy Nax United Methodist Church. When Ama bendisyonan na kami iti daytoy nga aldaw. Ket dagiti ti dawat ken kararag mi babaen iti naga ni Apo mi nga Jesucristo. Amen. Absat awisin na tayo ni Apo Dios iti lamisaan na iti daytoy nga oras. Ket intayo iti sangwanan iti Apo. Ti Apo adda kuma kada kayo Kastamat ken ka, itangad yu dagiti puspuso yu. iti Apo iti amin na biyag, imay nakipagyan kada kami, nangagas ken nangisuro kadagiti tattao. Nakipangan kadagiti manang basol ken nagunod da ngagpay ken ka, iti baro a tao, babaen ti danum ken espiritu. Nakita mi ti dayag na no pay kasta nagpakumbabaga po iti panagtulnog iti pagayatam, si ayat ng mawat ken patay iti krus. Babaen iti papatay na, winayawayaan na kami iti panakabalin ni patay. Babaen iti panagungar na, itden nakada kami iti biag nga agnanayon. Idi rabii apan ng TED na, iti bagina ngagpaay kada tayo, nangala iti tinapay. Idi nakapagyamanen pinisi na titinapay ket inted na kadagiti adalan na ket kinunana, alain nyo kaninyo daytoy ti bagik a mapisig apo kada kayo. Idi kalpasan iti panangrebi, inalan iti kopa, nagyaman manen a maipaay kada tayo, inted na kadagiti adalan na ket kinunana, uminom kayo iti daytoy da kay amin, daytoy a kopa iti baro at tulag iti darak a maibukbok, a maipaay kada kayo ken kadagiti ado, agpaay iti panakapakawan dagiti basbasol, no kanen tayo dayto tinapay, ken inumen tayo dayto yung kopa, mapabaro iti kapadasan tayo iti kaadda ni Kristo kada tayo, iti umay na iti maudi a panagbaligi, da tayo amin, agkararag tayo. Iti sasango mi, iti lamisaan mo, O Diyos, saan kami ngagtalik, iti bukod mi, a kinalintag, no di ket di mabubos nga ayat mo. Umay ka magsipot ammo mi at ilaang pamusmusan tap nagbiag kami ken masarakan mi ti mataginayon na panakapnek isu ti panagtalik mi ken ka sapay kuma ti panaglakam mi ti daytoy sakramento makatulong tinaimbag a panakaammo mi ken ka mangipalagip kada kami ti panagbiag nga daan iti naurno sa panakaawat iti pudno kinatao mi iti nagan ti mangisalakan. Amen. Kabsat, awisin da kay amin iti panaglakam, iti daytoy nga aldaw.
datayo amin. O O Diyos, Diyos, itid mi, ti panagyaman, ti adda kakadakam, iti tiyempo ti komunyon, na ikate nyaman na panaglalasin, nairugi ti baro panagkakadwa. Itdem kadakam iti panakinlangan ken Kristo, iso ngay may tapno agserbi kadagiti tao. Itdem ti grasya ken panakabalin ngagpaay kadagiti amin na tiyempo. Itdem ti ragsak iti panakabalin ng anak mo ken iti panagtulnog iti pagayatam. Itinhagan ni Hesus Kristo. Amen. Amen. Nataapo iti panawan, iti panangted apo ti operatory tayo. Kat masapul nga mangitugot ti tunggal maysa iti sagot, akas mayunuro ti imparabor ti apo Diyos tayo. Kat dagiti kakabsat tayo nga daday jay balayda, kat makita tayo iti screen tayo iti account number, BDO, kan iti GCash, no kayat yu apo iti ag-deposit. Tapno kasakit may patulod tayo, kat mausar apo iti amin nga aramid iti kapilya tayo. To'y sagot na yegmi, nagbaud ako kwang, intanet mo kada kami, nakang ti agaywan. Adtoy dagiti sagsagot mi o apo ang maipaay iti agtultuloy apan nakipagnami ken panagaramit iti pagayatam. Bendisyonam kadi dagiti sagsagot ngayon pay dagiti anak mo ken oripay dagiti adda kadagiti pagtayenda nga ikabilda kadagiti bank account iti Knox United Methodist Church. When ama ikamatelik ni ken ka iti pagbiyagan dagiti amin nga membro mi iti daytoy nga tawen. Ket dagiti ti dawat ken kararag mi babaon iti nagan ni Apo mi nga Hesukristo. Amen. Imbaga bigat ti amin kakabsat ket madaydayaw iti Dios iti dayting umuna nga aldaw iti Domingo iti bulan iti Enero ket gyamanak ti kaaddayo tatangal daw nga da kayo iti kakadwami iti dayting umuna nga Domingo ket nagyaman tayo iti inguten tayo nga district superintendent nga isu tinangted ti umuna nga mensahe iti biag iti daytoy nga tawen. Thank you po, DS. And Ate Mirna, salamat po sa inyong presensya at sa inyong lahat po mga kapo naming Ilocano. Ket gyaman tayo ti kada ni Sir Jun kada tayo, iti dayting mo nang aldaw. Nga po Diyos kumati mang bendisyon kada tayo amin nga Ilocano ditoy ken ijay abroad. Ket nakitak tatay ni nasarok nga sa gasut ti agbuybuya kada tayo, iti dayting serbisyo tayo. Ket agyaman tayo iti mensahe ti biag isong impay ni Kuya Jamie sumati muna nga nagkanta iti daytoy nga tawen. Ket numay nga Domingo iti mangted iti mensahe ti biag ket iti don service ni Sir Jun ken iti Ilocano service. Ket daytoy nga tawen ket tawen dagiti amin nga laiko nga mangipaay kadagiti testimonyo da iti kinaimbag ni Apo Dios kadakwada. Ket ni Apo Dios kumangarod nagbendisyon kada tayo amin ti staff agyaman kami ti presensya yo amin ng pangpanguluan ni Brother Francis si technical. Thank you Brother Francis. Ken kada kayo amin nga daditoy madaydayaw iti Dios. Sika apukas pastor ni alwad mo't masapul ni
inakang kataraunan, koral mo ti saganan. Apo Jesus, kabendituan, sinubot ko kwanakam. Apo Jesus, kabendituan, sinubot ko kwanakam. Kukwanakam bataken nakam, dalanen nit alwadam. Ti pangen mo di kabayan, biru kem ti maawan. Apo Jesus, kabendituan, denggem no agdawat kam. Apo Jesus, kabendituan, denggem no agdawat kam. Karim nga awaten nakam, napanglaw kenda kesman. Kaasyan agasan nakam, tidaram makaanay. Apo Jesus, kabendituan, dinakam kadbay-bayan. Apo Jesus, kabendituan, dinakam kadbay-bayan. Sige po, patuloy na dumulog tayo sa presensya ng Panginoon. Tayo'y manalangin. Banal at makapangyarihang Diyos, maraming salamat po sapagkat patuloy niyong ibinibigay sa amin yung assurance na hindi niyo kami iwan ni pababayaan man. At ngayong nagpasimula aming Panginoong unang Sunday ng 2021, salamat sapagkat ang banal na Espiritu ninyo ang patuloy na dumadaloy sa aming mga buhay. At yung mga pangako po ninyo, pinangahawakan namin, aming Panginoon. O Lord, salamat sapagkat pinasimulan namin ang taong ito na punong-puno ng pananampalataya sa Panginoong Hesus, na siya lamang ang hahanapin namin lagi. Siya yung magpupuno sa mga kakulangan ng aming mga buhay at siya yung magpapagaling sa anumang mga karamdaman ng aming mga buhay at maging ng aming pamilya at maging sa buong bansa na ito aming Panginoon. O Lord, hayaan po ninyo na makapagpatuloy kaming naglilingkod sa inyo. May talaga namin ng lubusan ang aming mga sarili at buong kagalakan na may pahayag namin lagi ang pagliligtas na pinagkakaloob ng Panginoong Hesukristo na siyang tinanggap ng aming mga buhay. Aming Panginoon, tulungan po ninyo kaming masigit pang lumalim sa pagkaunawa sa iyo, masigit pang lumalim ang aming pananampalataya at masigit pang lumalim yung pagtatalaga ng aming mga buhay upang anuman yung mga sitwasyon na kinakaharap po namin ay lagi kaming magtagumpay, aming Ama. Nire-release ko ang iyong pagpapala sa lahat ng mga umattend sa pagsambang ito, naririto sa loob ng church at maging sila na naruroon sa kanilang mga tahanan. In the name of Jesus, yakapin niyo po sila at ang banal na Espiritu ninyo ay bumaba sa kanilang kinaroroonan at magbigay ng higit pang inspirasyon, o aming Panginoon. O Lord, tinatanggap po namin yung revelation sa taong 2021 that this is the year of recovery. Kanya, hayaan po ninyo, Ama, na itiwala namin sa inyo, ilagak namin sa inyong lahat ng mga dapat na may recover sa amin pong mga buhay, sa aming pamilya, sa aming mga business, sa aming mga trabaho, at maging sa church na ito ng NACS UMC at sa mga churches kung saan man nag-church yung mga nanunood, aming Panginoon, sa virtual worship na ito, o aming Panginoon. O Lord, muli, inangkin po namin yung matitinding tagumpay na ipagkakaloob ninyo sa taong 2021 sapagkat tutugunin niyo po yung aming mga panalangin at laging alalahanin ninyo yung mga binibigkas po naming pananampalataya, pagsamba at pagsusumamo sa inyo, aming Ama. Ayan yung lumabas kami sa dakong ito. Matapos ang pagsambang ito, nataglay ang panibagong kagalakan sa paglilingkod sa inyo.
at magtatapos man ang pagsamba, ngunit magpapatuloy aming Panginoon yung mga gagawin namin upang maparangalan kayo. Gawad niyo po sa bawat isa ang iyong mas malalim pang pagmamahal sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Ti ama ken anak kuma ken Espiritu liwliwa dayawen nga ipangruna ti langit ken ti dagat. Sige po ating ilahad ang ating mga kamay sa ating Panginoon. Tanggapin ninyo yung kanyang pagpapala sa pamamagitan ng inyong abang lingkod. At ngayon, mga minamahal na mga kapatid, minsan pa naranasan natin ang kanyang kapangyarihan, ang kanyang kabanalan, at yung kaluwalhatian ay pinasagana niya sa ating mga buhay. Dahil dito, humayo tayo na taglay ang panibagong pag-asa, ang kapayapaan, at ang mas malalim pang kagalakan sa ating mga puso, sa ating paglilingkod sa Kanya, at sa ating kapwa. Tanggapin ninyo ngayon ang pinakamasaganang bendisyon at pagpapala ng ating kataas-taasang Diyos sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Banal na Espiritu. Amen. Amen. Palakpakan po natin ang Panginoon. Happy New Year!